Good day kabalen, maya payaldo kaya katamuan. Ing video tamo ngeni tungkol kayang first ever assembly na ning grupong Motorcycle Riders Club aaw sandang adventure kabalen. Ngeni yang maganap ing aaw sandang Grand Eyeball at midaw niya iti king CDC parade ground nung do ka rin may kitikit ladyang membro at opisyal at apisabihan ing nanumang mga santinga plano para kayang daratang panahon para maging matatag at matagumpe ang may sabing grupo. So, what are you waiting for? Let's get it on! So, bali at yuta na ngayon kayong kilog na ning Clark Freeport Zone at yapin ning main highway yung sandang Manuel Rojas Highway. At payalala ko mo mga kabalen na pag-atsu ka kaya ning Clark, mag-drive ka nila na makamotor ka kaya ka ang bandang wanan at apin ning motorcycle lane. Nakit mo naman ngayon itang pinaka outermost na kaya ni itang malatindalan bike lane naman ta. At pag-atune ka kaya ni maging aware ka naman kayong speed mo. Dapat hangga ka mong 60 km per hour. Uling dakal hidden camera kaya ni siguradong marakap ka pa siya may overspeeding ka. Dakal ng milyaring makanyan nanya payalala ko mo na pag mag-drive ko kaya ni stay kayo mo below 60 or at least 60 kilometers per hour karang motor. Maigpit na kasing patupad kayo ni in speed limit para aiwasan ng nanumang malyaring aksidente. At apansin ko rin kayo ni na pag-atsu ka kayang Clark, ita mong driver kahit mo behave mo talagang tutugita mo kaya tambatas ulimbalo tamang arakap tamo pero potang karastaging kilwal bala na nung ating manda ka po wala tuna kaya katamo nung tukita mo karetang rules and regulation kaya dalan, di ba? Meanwhile, i-enjoy tamang view kaya ning Clark habang papunta tamo kayang CDC bang kanita agit yun naman nung nanong latest update kareng milyari kaya ni kareng building agewada o kareng dalan mga kanyan bang kanita ating kayong idea. So enjoy tamang view.
Diretso na kami kayo ng CDC Parade Ground. At kasalukuyan tang mag-raffle. So, warranty ang motor. Warranty ang motor. Ang nakuha ko, Master? Winning! Ha? Winning? Ikaw, may nakuha ka na? Wala pa. May nakuha ka na? Ay kapagyan. Ayun eh. Sir John. Ayun eh, magparapol na, no? Ayun eh, nakaharap ka na pala rin. Ano? Roy! Ito, may nikuha niya. May nikuha ni Sir Roy. Ayun, may nikuha niya. Madam, sa. Oh, oy, Mrs. Oh. So ini-busy lang yan kang raffle. Ay tao, nakalaro itong paper raffle doon. Ikaw magbabayad monthly. Ayun, sali ako. Dumagete. Dumagete branch. Bukutin mo. Sir yan. Bitawan. Sobrang bitawan yan. Yan na yan. Alindana. Hakdalawa rin yan. Okay. Yeah! Kaya pala makapal-kapal yun. Maganda to. Lakas ng pala. Oh, ano kasi yung palaro natin? May palaro kami. Ikaw na lang magsalita. Game. Ito yung first word. Gusto kong mamasyal sa Pilapil. Ang dali! Touch by touch! I want by touch by touch. Pilapil mo lang ito! Ano? Ulitin mo! Mamalengke. Ha? You want to go to meet the store? Mali ah! Next! Ulat! Pwede mo ba akong samahan mamalengke? You want to go to market? Sernay! Do you want me to go to market? Pwede yan. Sir Tones! May replay. Pwede mo ba akong samahan? Ay, hindi pala yung mestro. Na! Exempted. Exempted. Oh, Dom! Pwede mo ba akong samahan mamalengke? Yes. I want. Sabay-sabay tayo magbit-bit ng kaserola. Ano? Ala, bete yun. Diyan tala siguro na mga 3 seconds. Wala yung making dagichin mo. Ulit. Seroy na din, Seroy. Yan. Tayong magbit-bit ng kaserola. We will go all together carrying this casserole. Mag-upload ko pa kayo mag-ibis. Kung ay estudyante ni Ngeni Brigada, kukwento ko pin po, may kapag-reso kong 30,000. Maliban po ka rin ang gamit-gamit. Actually po ng 10, kukwento ko, ako po agad mila ko kasi ating po din ng karetang ay estudyante ni Neto. Naya ko po balo, higit na po itang stakes. Ngayon sabi ko po, para sabi ko kayo itang bubong, ngayon ipalitan na po bubong. Bali, renovate na po yung bubong, yung buong
stay. Tapos ikit pa po rin ang sira-sira ng school. Sira na, isa makatlong. So dakal taong yun ikining CDC Parade Ground. Kasi masanting panahon minuran. Gana ako pa niyan tawag kami tageni anyang ating event kito itang next itang event ito. Itang giwara ka rin tang sponsor na ning Wiltec. Tapos din tang kami may-ari na. Kami tagal. So ayun, kaya nila lalakad din bisang mag-walking tour kaya tang oval na ning CDC Parade Ground. Ayun gaya na. Kiko. So bali, agusaning distribution of best. Ayan. I-distribute na nila. Ini kang server ito rin na nila. Kapagin. Wow! Ini kang server din. Kuwanan niya naman kaya. Ay, may na boss. Wow! Sesela na kamo. Oo, kailangan sali kayo. Ipit na ba? Kanita. Kaya. Wings to. Kayo, makakain din. Kapag kita ka rin pesta rin madunga rin talagang makakain. Sir Roy, Sir Kenneth. Sir, nalagyan mo sir. Fernan, no sir. Diba? Sir Jan, ini kapagin. Master, ayan kasi. Nakawalay po. Ano na tayo pa? Sika ko? Santos. Ate niya? Malapit ka rin ang member. Waran nyo na lang. Alayo. Ito. Karetang associate. And the winner is ito yung sagin. Ito, subok eh. Guys, datang red color kaya nila po. Datang red colors kaya nila. Ito po yung mga blue. Manala rin white par. White. Uy. Balik size na din yung video. Color ka ha? Picture pa. Hindi na rin sticker. Ini pili yung helmet. Yung box. Hindi yung motor. Meeting lang po kami ng mga red. Mga red meeting po to. Mga blue mag-meeting muna. Sige lang po. Ano to? Tatang atide. Mga red.
So bali mayari ng meeting at distribute na on them best. Pero rin aliwa alam bidatang. So bali ko nanda na lamog yung mapilan na do ka rin officers. So no may enjoy kayo kayang video ngayon ni, please do like, share and subscribe. At atinta mo rin Facebook page, paki-like and follow na rin. So see you when I see you, and Froilan Dust is signing out.